Hello mga ka-Team ArVes, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team ArVes, today is day 5 ng ating sunflower series kung paano po magtanim ng sunflower sa paso. At ngayong araw nito is December 25 at sa lahat po ng mga makakapanood nito, Merry Christmas po sa inyong lahat. At paalalang kaibigan lang po, iwasan lang po natin yung mga social gatherings para maiwasan po natin yung virus, no, yung COVID-19. At maging safe po tayo at hindi na po pumalat yung virus na iyan. At sa mga nakaramdam po ng lindol, kani-kanina lang, pakiclick lang po dun sa comment section, Amen. Para malaman ko rin kung na-experience nyo rin yung lindol, okay? At mag-ingat po tayo parati at gawin po natin yung protocols na sinishare po ng ating gobyerno para po sa atin, para safe po tayong lahat. At sa mga gusto pong sumali sa ating pag-giveaway promo ng Team ArVes channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join sa ating giveaway promo. At mabalik po tayo sa ating topic regarding po sa pagtatanim ng sunflower. Ito na po yung itsura ng ating mga seedling ng sunflower day 5. At kung mapapansin nyo po kahapon, isa lang po yung tumubo. Ngayon ay 3 na sila. So itry nating isuma. So sa 5 seeds po na tinanim natin, 3 po yung bumuwal sa lupa at nag-germinate. So yan, magandang maganda po. So napapansin ko ito yung pinaka parang nag-stand out yung ito, okay? Pero ito yung naunang lumabas, no? So ito ang medyo natitipuan ko, mas malaki yung neck niya. Sa ganitong age po ng ating seedling, no? May mga nagtatanong po kung kailangan po ba diligan araw-araw, baka mamatay, or lalo na po sa mga baguhan na nagtatanong. Maganda po kasi yung nagtatanong kasi dun po tayo natututo. So maganda rin manood po ng mga experience po ng iba kasi mas maganda po na natututunan natin yung lesson sa mga experience po ng ibang tao. So ang masasabi ko lang po, kung araw-araw po ba natin didiligan itong mga seedling na ito, ang masasabi ko po ay hindi po. Ang pagdilig po ay base po sa water holding capacity po ng inyong soil. Ito po is 5th day at first time pa lang po natin siya diniligan. Pero pag kinapa nyo po yung soil, medyo basa pa siya. Yan, no? Mamasa-masa pa. So sa ngayon, hindi muna. Paano naman malalaman kung kailan didiligan? Ay kailangan nyo 1 or 2 inches nito. Daliri nyo ay tuyo na yung soil. Okay? Kasi sa ilalim may moisture pa yan eh. So at least mga 1 or 2 inches ng inyong soil tuyo na. At yung pinaka-top is parang buhaghag na siya. Sign na yun na tuyo na yung inyong soil. So that's the time na kayo po ay pwede na po magdilig. At sa ganitong age ng seedling, huwag kayo gumamit ng lagadera. Gumamit lang po kayo ng spray bottle. Pamist-mist lang muna. So ayan mga guys, sana may natutunan kayo sa video nito. At ito naman talaga yung ating purpose bakit tayo nagwa-vlog, bakit nagwa-vlog ang Team ArVes. So hanggang sa muli, Merry Christmas po sa inyong lahat. Magkita-kits po ulit tayo bukas and hope to see you on our next vlog.